Pia. Bali yung customer natin guys, taga saan ka sir? Malolos. Taga Malolos, Bulacan pa yan sir. Yan. Bali napasyal sa Caloocan, bumili sa amin ng items, dito na rin pinakabit. Boss, walang Sige guys, install na natin para makauwi na si boss. Na-assemble na natin guys, bali natapos na tayo mag-install ng Pia horn. Bagong bago pa motor niya guys, kalalabas lang to. Taga Malolos pa si sir. Ito yung busina niya guys. Ganda pala ng panel nito. Dito lang yan guys, sa Caloocan, Cycle City.